everyone, this is Kat. Today we will study about human body and how they work and what is their purpose in our body. Okay, we will start from the top. Let's go to skull. Okay, our skull or ang skull natin ay ang nagpo-protect ng ating brain. Hindi lang brain but it also support structures of the face. Maraming parts ang ating skull. Like viscerocranium, it supports facial structures. At ang neurocranium naman, ito ang nagpo-protect ng ating brain and brainstem. Okay, dito muna tayo sa viscerocranium na nagsusupport ng ating facial structure. Ito ang kanyang mga components. Okay, ang mukha natin or our face is made of 2 nasal, 2 lacrimal, 2 palatine, 2 zygomatic, 2 inferior nasal, 2 maxilla, 1 vomer, at isang mandible. Okay, sa neurocranium naman, ito yung nagpo-protect ng ating brain and brainstem. Neurocranium, it is formed from occipital bone. Dito sa magkabilaan, ang tawag dito ay temporal. At dito naman sa kabila ay parietal. At ang sa harap naman ay frontal. At ang tawag naman sa dulo ng ilong natin ay ethmoid. Ang skull natin ay may mga joints din yan. Kailangan natin silang protektahan. Mag-ingat tayo palagi. Huwag nating hayaang hinahampas ng mga friends natin yung ulo natin. Kasi once na ang skull natin ay ma-damage, magkakaroon tayo ng problema sa brain. Our skull also contain air-filled cavity. Ito ang tinatawag nating sinuses. Dito sa ilalim ng mata, ito yung maxillary sinuses. At ang frontal sinuses, dito sa taas ng ating mata. At ang ethmoidal sinuses, makikita natin between the eyes. At ang sphenoid or sphenoidal sinuses are behind the eyes. Ang kanilang function ay ang pagpapagaan ng ating skull. Tumutulong din ito para mapainit o maging warm ang hangin sa ating bungo. At related din ito sa ating boses. And now, let's go inside the skull. Dito natin makikita ang brain. Ang brain ang pinaka-boss ng ating katawan dahil kontrolado niya ang ating katawan. Kung wala si brain, hindi natin kayang gawin ang ginagawa natin ngayon. So now, let us learn about this vital subject called brain. As I have said, your brain controls everything you do, like feeling, dancing, learning, and more, even breathing. So, how does the brain works? The human brain is the most important organ in the nervous system. Have you ever asked yourself why we breathe na hindi natin napapansin? At naaalala natin yung mga way natin from work to home or from home to school without thinking about it. Ang brain natin ang dumidirekta o gives signal from the outside world and send niya yung message to every part of our body para makapag-response ang mga ito. The human brain are divided into 3 parts. The cerebrum, cerebellum, and the brain stem. The cerebrum takes up to 85% of brain. It controls balance or maintain balance and movements. It is actually the thinking part of your brain. At kapag nag-aaral ka ng iba't ibang subjects, school, dyan pumapasok sa cerebrum. Yan ang kanyang function. Next is cerebellum.
Ang cerebellum naman is just a small portion pero napakahalaga ng kanyang function, which helps you to maintain balance and motor skills, like movements of your arms, legs, even running, walking, jumping, or movements of the entire body. Kung wala si cerebellum, ma-out of balance ka or madadapa ka. Okay, now let's go to the brain stem. The brain stem, ito yung kumukonect from the brain to the spinal cord which goes from our neck all the way down to the lowest part of our back. The brain stem also in charge the vital function like breathing, digesting, pumping blood to all parts of our body. It controls those area of our body that you don't need to work or kusa lang siyang gumagalaw. Our brain or the brain is divided into two parts, left hemisphere and right hemisphere. Ang left hemisphere is in charge of important tasks like calculating, reasoning, speech, language skills, at marami pa. Ang right hemisphere naman is in charge in tasks related into intuition, creativity, music, art, and more. Left and right hemisphere consist 4 lobes at meron silang kanya-kanyang brain function. Ito ay frontal, parietal, temporal, at occipital. Each one carry out different brain function. Ang frontal lobe is in charge of planning action and controlling emotions. At ang parietal lobe is in charge of giving meaning to information received by the senses. At ang temporal lobe is in charge of function related to memory, language, and place recognition. At ang occipital lobe is in charge of processing visual information. Alam nyo ba na ang ating right hemisphere controls the left side of our body at ang ating left hemisphere controls the right side of our body? Okay, now punta naman tayo sa ating 5 senses. Ano-ano ang ating 5 senses? Ito ay sense of sight, sense of smell, sense of touch, sense of sound, and sense of taste. Sila ang ating 5 senses. Let's go first to sense of sight. Ang ating mata ay nagbibigay impormasyon from the outside world tapos pinapasa niya ito sa utak natin para sa interpretasyon. Alamin natin yan kung paano. Kapag may tinitingnan ka na isang bagay, ang light o ilaw ay nagpa-bounce from the object you are seeing into your eyes. Ang light na nakikita mo ay pumapasok dito sa ating cornea. Ang cornea, ito yung transparent protective layer kung saan tinutulungan din niya ang ating pupil na makakapag-focus dun sa object. Kapag may pumapasok na masakit o napakaliwanag na ilaw sa ating mata, ang ating cornea ay mabilis na makapag-react. From the cornea, the light passes through the pupil, pero wait lang. Kung napapansin nyo, minsan ang ating pupil, malaki, minsan naman maliit. Bakit po kaya ganun? Okay, ito ang ating iris, at ito naman ang ating pupil. Ang pagbabago ng size ng pupil natin ay nakadepende sa ilaw sa paligid natin. Kapag nasa maliwanag tayo, ang ating iris ay lumalaki at ang ating pupil naman ay lumiliit. Pero kapag nasa madilim tayo, pinapalaki ng iris natin ang pupil natin. Para may makapasok na ilaw, kaya kahit madilim, meron pa rin tayong nakikita, maliban na lang siguro kung nasa loob ka ng kwarto na nakapatay lahat ng ilaw, wala ka talagang makikita. Sa likod ng pupil natin, andyan ang ating lens. With the help of the muscles, ang lens ay nakakapag-focus sa isang bagay. If you're looking at something up close, ang lens natin become thicker.
Kapag meron kang tinitingnan sa malayo, ang muscles natin, ginagalaw niya yung lens para magnipis or to make it thinner para makita mo yung bagay na gusto mong makita sa malayo ng clear at maliwanag. Yung muscles natin, yan yung nasa paligid ng lens natin, yun ang tumutulong sa lens para makapag-focus. After ng lens, ang image na nakikita mo ay magta-travel through vitreous humor, yung jelly substance sa mata natin. Doon dumadaan ang ilaw hanggang sa likod ng eyeball natin, na tinatawag natin na retina. Dito sa retina, dito na lumalabas yung image. Ang retina natin ay merong over 100 million light-sensitive cells called rods and cones. Ang rods ang nag-a-identify ng shape at magaling itong mag-detect ng colors at gumagana din ito pag madilim. Ang cones naman ay nag-a-identify din ito ng colors at sa mga maliliit na mga detalye. At mas mabilis itong gumana kapag maliwanag. Pareho lang silang nagsisend ng information sa ating brain through the optic nerves. Ano ang function ng ating optic nerves? Okay? Sila ang nagdadala ng visual information sa ating brain. Ang brain ang nag-aayos ng image o nagsasabi kung ano yung nakikita natin. Dito sa may visual cortex, diyan nangyayari ang pagta-translate ng mga bagay na nakikita natin sa paligid natin. Okay, uulitin ko yung process. Ito yung image na nakikita mo o light na papasok siya sa cornea. Okay, from the cornea, tatagos siya sa ating pupil at i-regulate ito ng ating iris. Okay, from there, tatagos siya sa ating lens kung saan ma-focus nito ang ilaw sa ating retina. Pag nasa retina na ang ilaw o light, dito na lumilitaw ang image na nakikita mo. At sa tulong ng optic nerves, ipapasa niya ito sa ating brain. Yung image, ipapasa niya sa ating brain. At ang brain ang magsasabi kung ano yung ating nakikita. Okay, I have question. Saang part ng brain natin nangyayari ang translation? Dito sa ating visual cortex. Okay, dito ni brain tinatrabaho ang pag-aayos ng picture or image na nakikita natin. Okay? Hanggang dito na lang muna tayo. Soon, I will upload the continuous video of this lesson. Please make sure you hit the bell button so you will notify when I upload the continuous video. Thank you!